So ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung DIY scope rail ko, dovetail rail 11mm. Pwedeng gamitin ito sa mga alcohol gun, jolene gun, mga homemade. So ang pinili kong materialis sa akin ay aluminum pero pwede kayong gumamit ng makapal na PVC, engineering plastic o kaya uh, matitigas na kahoy gaya ng kamagong. Yan, so ang gagamitin natin pang cut ng dovetail groove natin ay uh wood router with carbide insert. So ayan, wala wala po akong milling machine kaya uh, diskarte na lang po. Yan, so first thing is kukunin natin yung center line Kunin uh, ganito lang po explain ko. Yan, so, bali ito yung pinaka materialis natin. And then, susukatan nyo lang po siya ng lapad. Yan, so, for example, ang lapad niya is uh, 20, 20 mm. Yan, i-divide nyo lang po siya sa 2. 20 mm divided by 2 is equal to 10 mm. Yan. So, yan na po yung pinaka center line niya, yung 10 mm po. So, magme-measure tayo ng from, ano, kahit anong sides pwede. Sa gilid, ayan. I-measure natin 10 mm. Yan. So, ito, 10 mm yan. So, yan na po yung pinaka center line niya. Yan po yung magiging, ano natin, parang pinaka... Uh, baseline ganun. Diyan tayo magbe-base ng measurement. So ayan, paano naman natin makukuha yung 11 mm na nasa gitna? Yan. So nakuha na natin yung center line and then ang gagawin lang po natin is di-divide natin. Di-divide po natin yung 11 mm sa 2 ulit. So, 11 mm divided by 2 is 5.5 mm. Ayan. And then, from the center line, mag-measure tayo sa both sides ng 5mm. Ayan. So, 5mm yan. 5.5 pala, hindi 5mm. Sorry. Ayan, 5.5. And then, doon din sa kabila, mag-measure din po tayo ng 5.5 mm. So, ayan. Kapag pinag-add po natin yan is magiging 11mm siya and then nakagitna na rin siya. So, mas madali po natin ano, gawin mamaya yan. So, bali, magiging 11mm na yan. So, gagamit po tayo ng roller dyan. wag po ano, para po diretso po yung line. Ayan. So, bali ito at ito yung gilid, gilid yung distansya yung is 11mm saktong sakto sa dovetail rail yan so nakuha ko na yung center line dito yan and then yung 11mm yan po ganun lang po gawin yon. so next ko is gumawa ako ng guide sa kahoy gamit ang wood router and then ito po Uh, ah, tinornilyo ko, In screw ko yung pinaka aluminum sa kahoy kasi yung kahoy ang magiging pinaka guide So gumamit ako ng dovetail uh, ano insert sa router na pang kahoy. Pwede rin siyang pang aluminum. Ayan. So importante na ano na sa gilid magsisimula papasok doon sa uh, line. Huwag sa mismong line magsimula kasi hindi nakasukat yung dovetail kapag doon ka nagsimula. Yan. So, sa gilid, sa kaliwa, papunta sa gitna. Ganun po ang pagkat. So, ito tapos ko nang ikat yung dovetail nya. then, next na gagawin na lang is, uh, ano, maglalagay ng round nose sa ilalim o kaya yung round bottom, sabi nila. Yan, para ma-fit sa upper receiver ng airgun ko. So ayan, nag ako ng round bottom sa ilalim ng dovetail rail ko. Gamit ang insert sa ano sa wood router na round bottom. Ayan. Next na gagawin is puputulin na to sa ano sa pinaka length at saka width niya. Yan, so puputulin yung dulo at dulo at saka yung ito yung may parang screw yan yan puputol tayo dyan ito naputol ko na yung dalawang dulo at saka yung pinaka ano nya so ayan mano mano lang po yan ah, lagaring bakal lang po yung pinang putol ko so tsagaan lang po talaga So, next natin is kikinisin natin yung aluminum gamit ang flap disc ng grinder. So, ayan. Uh, test fit muna. Ayan. Fit naman yung round na ginawa ko. Yan, medyo na kinis ko na siya pero hindi pa to tapos. Kikinisin ko pa ulit yan gamit ang ano, yung pang buffing yata yon Parang scotch bright na binabala sa grinder yon Alam ko pang buffing yon eh. Ayan, so test fit ulit tayo. Yan, okay naman siya. Maganda naman siyang tignan kahit papano. So, ayan. So, next natin is uh, lalagyan natin ng kaunting design and then bubutasan natin yung para sa allen. So, ayan po. Tapos na. Nabutas ko na rin yung para sa allen screw niya na yan yung i-attach natin sa upper receiver. So, yung Allen po, binili ko lang sa bike shop. So, M5 yan. Yan. So, 170 ko lang yata nabili yan. Lima. Uh, bali, anim na piraso yata yon Kasi yung apat, inilagay eh, ko sa stem ng bike. Tapos, may natira pang dalawa. Yan. Yan tayo maglalagay ng Allen. And then, dyan natin i-attach yung ano, receiver. So, mag magbubutas at magti pa ako sa upper receiver nya para mailagay natin itong pinaka dovetail rail para malinis tignan kahit papano yan yan po yung pinaka pwesto nya so ito tapos na po na uh, i-thread ko na po siya sa upper receiver so okay naman siya ayos naman sa akin tignan kahit papano yan yun lamang po sana po may nakuha kayong idea. Maraming salamat po.